Guys, this is Andy. So I'm gonna show you how to restore your yellow headlight by using toothpaste and toothbrush. There. So yellow. I'm gonna show you later. So I'm just gonna use this and I'm gonna show you later. Bakit bisa lang ang hanap? Hanapin ang galing na talaga. Hanap ko, alagang Biogex. Trusted quality healthcare. Yun yan. Subo tayo. Tara! You get smooth and the best removing your hair. From Sunsilk with fragrance that smells like thousands of flowers and argan oil. Nakakakigil. Sunsilk. Ang pinili namin para sa kanila. Hindi lang mag-grow. Dapat grow happy. It's so nice to grow happy. Kaya we choose Nesto K4. 66 nutrients na may L240 pa. Para absorb ang sustansya ng healthy abdomen. At pag mas healthy, mas happy. It's so nice to grow happy. Choose Nesto Kid to grow happy. Cheesy cheese in Nissan King Wafer. Nissan Wafer. Ang aking papahalang maraming ilong. Mag-Vicks Inhaler para sa mabilis na ginawa. Vicks Inhaler. Fast relief anytime, anywhere. Now available in keychain. Pop it! Prick it! Can't control your pimples? Take Lactazin, the pimple expert. Lessens pimples in as early as 2 weeks. So you can work it. Own it. Lactazin, the pimple expert. Try it now. Don't let anything stand in the way. Seize the moment. With confidence. Break the barrier. Close-up Everfresh with antibacterial mouthwash. Cleans and keeps you fresh. Stay super fresh all day. With Close-up. Try this. Coco Blanca. House Blanca. Wow, Ako sa inyo. it's creamy. When you are feeling hair fall worries, you can be stronger, braver, bolder, closer. Leave your hair fall worries behind. New Dove Hair Fall Range. Madilaw kasi yung headlight. Blocks hair firmly from the roots and strengthens strands. New dual action protection against hair fall for stronger, fuller-looking hair and a fuller life. New Dove Hair Fall Range. Chinese favorites? Afford more with Shopping Savers. Shop out 39, shop out 49, bago 59 lang. Pag-init, masahog, malasa, eat like a kid with Shopping Savers. Affordable Chinese favorites. Sa pampatangkad, dapat may vitamin D. Growing with vitamin D. Scientifically proven to help develop strong bones and muscles. Para talagang matangkad na, matangkad pa. Steve, switch to Growing. Mahalaga na ang Growing ay hindi gamot, hindi dapat gamitin paggamot sa anong ng sakit. I find time to cook for my family. Buti na lang, may Ajinomoto. Bigger pack na. Mas maraming tak-tak-tak. Mas maraming sarap. Always choose Aji seasonings. Ajinomoto. Dito marami. I'm in a helicopter. This thing's been infiltrated. They're gonna kill one of you. Relax. What are you waiting for? I'm jumping out a window. Makakanto. Mapasulok. O tabi-tabi man. Walang pipiliing lugar ang aksyon. Isarado ang daan. May lalaking takot sa sarili. Magpapagong lang. Sinisiguro yan.
First 9:30 a.m. There's something for you, Gigi. Wala akong pinasa. Hindi ba ka namin? Yung kanyang difference. Wala. Mas mag-lighting. Nice! Well, paklak ko! Namiss ko nga ako! Ay, hugot sa taas! O, pagod ka! At si Julie, May bigyan ng sa'yo? Ano? sabi Oh, sa'yo kung gusto niyo pa ng Ulawugin na naman ang kanyang mas. Home sweet home! patungan niyo pa paano wala kasi dito sa menu to. Tingnan niyo ang kabila. Sa maya kita ko sa inyo pagtapos pareho. Okay, so, patungan pa natin sa Bukla ang tatlong pangmalakasan sa pag-aasam na manalo para sa kanilang kapuluan. Congratulations! Diyan sa may nakita mula sa Visayas. Tinig ng Visayas ang kumaliba para ang golden mikropono ng kampiyon ay mabuha. Ang bagong kampiyon! At sa huli, matagumpay na nakuha sa best rapper mula sa Cebu ang pagpirato. Sobrang saya ko na nalala ko ngayon bilang Bukana champion. Alam ko kung mahirap talunin si Kuya Joker, pero ginawa ko po yung lahat para manalo po ako. Hindi ako titigil, lalaban at lalaban ako para sa pangarap ko. Ngayong hapon, tatlong bagong dado ang magbabagbakan para ang bagong kampiyon ay makalaban. Ngayon makakatapak na ako sa tanghalan. Mas handa akong harapin ang hamon. Ang bagong mikropono ay kukunin ko para maabot ang mga pangarap ko. Ako ba? Ang ganda mo. Wato na ko ang tanan para kailog na ko ang golden microphone. Kasabay ng matinding tagisan ay ang papalapit na pasiglaban ng mga bigating idolo sa tanghala. Ang TNT All-Star Showdown sa July 28 na magaganap sa Araneta Coliseum. Simula na ang labanan sa Mantakan dito sa Year 3 ng tawag ng tanghala sa Showdown. Mula sa ABS-CBN Showcast Studio. Kumakas sa pagkakakiling paghanap ng mga panghalang sa TV sa ikatlong taon na tanghala sa Showtime! With your host, Bob Navarro, Mariel Padilla, John Hilario, and Vice Ganda! Isa na lang ang kumati ka mong karera sa kantahan ng mamamalakas sa pambato ating masasaksihan dito sa Malawak ng Tanghalan sa Showtime. Grabe ang energy ng mga viva! Kaya naman puso at dedikasyon sa kanilang performance, yan ang kailangan para makuha ang matataas na grado mula sa ating mga hurado. Dahil kung hindi, baka humantong sa nakakabiging kong mula sa Korean heartthrob at kompatador na si Ryan Lamacman. At eto na para magkaroon ng chance sa mahawakan ng golden mikropono, kailangan nilang sundin ang ating criteria for judging na nasa inyong mga TV screens. Ipakilala na natin ang mga idolo ng OPM, ang mga pinakamahal nating mga hurado. Simulan natin kay Miss Jaya. Kapag natin si Korean! Grabe mo rin si Yen Constantino! At ang ating punong hurado, sumigaw para kay Maestro Lumio Cabro! Unang sasala ang pinagmamalaki ng Metro Manila. Pa-Juliet siya kahit ilang beses siyang mag-game over. Ano ba kung ng ating future singer? Subok lang ng subok hanggang hindi mo nararating to. Ako si Christine Burgos at hindi ako napapagod abutin ang aking mga pangarap. Sobrang hilig ko sa mga aso. Meron akong 11 dogs at iba-iba yung mga lahi nila. Ito po ang aking mga dogs. Ito po si Kiana. Ito naman po si Geneva. At
At ito din po ay si Eve. At ako naman, sunod ng sunod at habol ng habol sa aking mga pangarap. Sinuon ko ang init at siksikan sa pag-commute para makapag-audition. 3 beses ako nag-audition sa tawag ng tanghalan pero hindi ako nakuha. Ganun pa man, hindi ko inisip na wala akong talent sa pagkanta. Ginamit ko itong inspirasyon para pag-ibihan pa. Kaya ngayon, sobrang sarap ng pakiramdam ko na makakatungtong na ako sa tanghalan. Ngayon makakatapak na ako sa tanghalan, mas handa akong harapin ang hamon ng pagkanta. Mula sa Metro Manila, ang matchagandang tinig ng Parañaque City, Christine Burgos. Hi guys, so ito na yung finished product ng pag-toothbrush ko. Yan na siya. See? Lagyan ko rin ng BS1. So ito yung isa. So ganun lang. Gamitan yan, pagkatas nyo toothbrush yan, gamitan nyo ng BS1 para kintam, para maprotektahan sa acid rain. So yun guys, thank you for watching my video. This is Andreas. Ciao.